gamit kayo, bago man yan o hindi bago, lalo na kapag kayong ginagamit nyo everyday, is kailangan mo talagang pablisingan yan. Yung sasakyan yan, ginagamit mo yan para sa ganun lagi kang blessed at i-guide ng Panginoon. Guys, magandang araw. Once again, it's Lakay Tracker here. Home time tayo. Ayan. At syempre kasama natin si Mrs. Yes! Now, magluluto kami ng pinapaitan. Anong muna? Bali, ipakulo natin ito. Tuturuan ko si Mrs. ng magluto ng pinapaitan para madali nating mahiwa-hiwa ito. Yan. Yung tamang pakulo lang, yung kahit mga 5 minutes lang. Huwag mong lulutuin. Huwag mong lulutuin siya. Tapos lagyan mo siya ng tubig. Tapos tamang kulo lang. Kasi pag hiniwa, di ba? Pag hiniwa mo kasi yan, hindi yun siya parang makunat. Kapag kayong ganito kahilaw pa, para siyang makunat. Pero pagka nalaga ng konti, nasangkot sa ng konti yan, kumbaga sa maluluto na yung konti, mas madali siyang mahihiwa. Yan. Tamang kulo lang. Kahit di mo natakpan yan, Oo, kasi wala talaga itong tapat. Hindi mo natakpan. Anong oras pala natin susunduin yung mga bata? 3:30 pa yun sila. 3:30 pa. Tama-tama. Ayan. Andito ako sa bahay guys at syempre ini-enjoy ko ang home time. Sino ba sa inyo na ang nakapag-decorate ng bahay nila para sa Christmas? Kita nyo itong munting bahay namin. Meron na rin kami konting decoration sa bahay namin. At andyan na rin yung Christmas. Sabi nga nila tayong mga Pilipino, ito yung talaga culture. Bagay lahat naman guys ng mga tao nagsiselebrate talaga ng Christmas at gumagawa ng mga kung ano-anong mga palamuti sa bahay. Siyempre palamuti lang dito sa loob ng bahay namin. At of course, si Batite, say hi to the camera. Hi! Ini-enjoy ko yung pagsasama namin ni Baki kasi alam nyo guys, bilang long haul truck driver, bihira ito mangyari sa buhay ng long haul truck driver, yung ganito. Kasi we spend 70 or 80% ng buhay ng long haul truck driver spend in the road. Namimiss natin yung mga occasion, celebration, birthday, at mga ano pa bang mga occasion dyan. Kaya yan, maliliit pa itong mga to. Kailangan natin silang bigyan ng pagkakataon o panahon pag nandito tayo sa bahay. Mahirap ang buhay ng long haul truck driver guys. Kasi ang pinakabahay mo sa loob ng truck Wow! Right? Yeah. Pero may plano kami ni Baki. We're going to cut the hair. Let me see. Naglalaro ka Let me see the hair. Stand up. Stand up here. Pinutulan na ni mami niya. Kasi pati siya na mismo, aburido na rin sa kanyang buhok. Let me see here. Look. Okay. Pag pinutulan natin ng buhok nito, ano bang klase ng putol ang buhok ni Baki yan? Ipapa-army cut natin, no? Army cut. Let me see. Sarap pa. We're gonna cut your hair, okay? Military cut. Bukas na siguro. No? Is pa ba, hey? Taba-ching-ching ka talaga. Okay. Ayan. At guys, tapos, ayan. Dito si Mrs. Tapos, maghiwa-hiwa na tayo ng luya, bawang, at saka sibuyas. Meron pa akong tatastasing 4 na ulo dito guys. Tatanggalin ko yung
pisngi niya, panga, ito. Wow! Lalaki. Isa, dalawa. Ayan. Tatlo. Magdudugo na yun, ano? Oo nga, tatlo. Apat. Para sa Christmas. Kumbaga sa ano, tanggalin ko na yung kanyang ano, mga buto-buto yung bone niya doon. Tapos yung ano na lang matitira diyan, yung siyempre yung gagawing dinakdakan. Mamaya ako na gagawin yan kasi matigas pa. O kaya bukas kasi nagyeyelo pa eh. Kalalabas lang yung misis niya. Ayan. Nasa school pa yung mga bata. Si Ate Sinel at saka si Clark. Si Ate Pau Pau at saka si Ate Paypay nasa trabaho. Ewan ko kung makakadaan sila dito sa bahay. Since naman yung dalawang anak kong yun may sarili na silang apartment. May sarili silang buhay. Pero still family. Namin naman. Ayan. Tamang pakulo lang. Kuha ko ng pangano natin. Ito. Para pagka hiniwa-hiwa natin siya. Sakto. Ano ba to? Ano bang baka ba to? Baka? Baka. Magpipinapaitan tayo guys. Wow! Walang ano yung parang silot na kunada ang gagamitin namin. Yung ano ba yung binigay sa'yo dito? Ito? Abdo. Abdo ng baka ang gagamitin namin. Kunti lang kasi mapait itong abdo na to guys eh. Alright guys. Siya nga pala Han. Yung tungkol dun sa ano ng mga bata na sasakyan ni Ate Papaw na paano nyo na ba? Nagpaano na ba sila? Ang tawag nito yung blazing? Oo, publicity. Publishing na. Kasi kailangan guys na publishingan yung sasakyan. Gawa nga ng yun ang madalas kong sinasabi sa mga anak ko. Kapag may gamit kayo, bago man yan o hindi bago, lalo na kapag kayong ginagamit nyo everyday, is kailangan mo talagang publishingan yan. Yung sasakyan, yan, ginagamit mo yan para sa ganun eh, lagi kang blessed at i-guide ng Panginoon. Nung mga bata kami, ang nanay ko noon, kasi kami mahirap lang, no? Kapag may bago kaming t-shirt, o kaya sapatos, pantalon na binibili sa amin. I mean, bago namin gamitin yung mga damit na yon, unang suot, dinadala namin yan sa simbahan. Oo, minimisa namin yan. Saan si Paypay pupunta? Kala na dadaan. Kasi mga... Nasa sa'yo yung pera pa? Akala ko nasa sa'yo. Jesus Christ, you like the Rose family to drive safe and carefully, and the truth we have come for your glory. The Lord Jesus Christ, to guide them as they drive.
Saan mo? Okay, buksan mo yung sayo pa. Kung may pagkakataon, dali nila sa simbahan. Magpa-blessing sila sa sakyan. At least kahit papano, mablessingan. Kung sa ganon may guide sila sa pagdadrive, lalo na pagsasakyan. Yan guys, nakita nyo naman sa video, no? Anyway, habang wala pa yung dalawa naming mga ate, si Ate Clark, at si Ate Sinel, nagluto na kami ng Uy, walang yan. Hapunan. Kasi ang oras ngayon is 1:13. Hapunan namin to. Kasi darating yung mga yun, mga 3:30. Mga 3:30 darating, di ba, Han? Wala tayong luya. Ngayon, pwede na yan, siguro. Luya, bawang yan. Para madali lang itong, yung hiwa-hiwain. Isang buto-buto-buto? Buto ba talaga? Buto yan o ano? Butong baka. Ano mo na ito? Ha? Pati na. Meron pa palang atay. Ano to? Atay ng baka? Atay ng baboy. Oo. Free yan? Free rin yan. Kasama dun sa Ulo. ng mga baboy na to. Oo. Ay, ang galing naman. 4 na ganito. Kita mo guys, sa 4 na ulo ng baboy binili ni Mrs. May free siya na atay. 4 na ganyan. Okay, 4? Oo Kaya nga, siyempre, bumabili din ako ng ganyan. Eh, di nakasave din ako. Tama-tama ito. Masarap i-beef steak natin ito.
Hindi, bukod mo na lang ito, han. Tama na. Baka bukas na lang natin lutuin yan. Pero ano mo na. na. I-toad mo na para mayroon tayong pagsalu-saluhan bukas. Kasi hindi naman malalakas kumain yung mga bata na yan eh. Tayo lang naman dalawa. Yan. Tapos may gulay ka dyan, di ba? O yan, itoad mo lang. Tapos bukas, meron tayo. Ay, ganda nga itong buto-buto niya. May laman-laman pa konti. O yan, tama-tama yan, sabaw. Kaysa doon ako bumili sa ano. You wanna eat now? Wait for it, okay? Kapir, Papa. Oh. Kasi maaga kasi ito si Baki na dumarating dito sa bahay. Maaga ni Mrs. na sinusundo. 11:30. Kasi pang umaga siya. Marinig ko na. Ha? Marinig. Saan ka ba nakakuha talaga ng ano guys dito sa Canada? Kita mo, sabi ni Mrs. ito, free na lang daw to, sabi niya eh. Okay. Libre lang daw yung atay na yan. Mamarinig ko na lang ito. Marinate mo na lang yan. Huwag masyadong, malalaki. Tataba naman, paano mo ano yung ano. Ganyan, ganyan. Para, yung, paano ba luto mo yan? Steak? O, ganyan lang yan. Kunin mo pa yung iba, marami na eh. Hiniwa mo na rin eh. Yan. Kasi madali lang naman maluto yan eh. Okay na to. Ito pinagpakuluan natin, huwag mo itapon. Kasi yan ang pansasabaw natin. Yan. Palamigin muna natin bago natin hiwa-hiwain. Tama-tama sa mga bata, mamaya darating sila. Nakaluto na tayo. Yan, ganyan lang. Makakuha ko ng... Patingin nga yung malalaki. Yan, isa. Mayroon pa isa. Huwag mong hiwain yan. Meron pa ba? Yan, dalawang yan, Han. Huwag mo nang hiwain. Itabi mo na, Yan, pag linuto mo ito, bahala ka kung anong gusto mo dyan. Ito, babaunin ko na lang itong dalawang ito. Sige. Huwag mo munang hiwain. Hindi na nga. Marinig ko na. Meron pa malalaki dun, iba. Ayun, Di ba yan ang gagawin mong ano? Yun. Gagawin mong ano yan? Steak. Ano yung parang steak? Para meron kayong ulamin sa mga bata. Yan. Libre. Libre daw, sabi ni Mrs. Tama-tama yan. Nagkaroon tayo ng free pagkain. Nang dahil dito sa ulo. Ang isa, $15. So, apat, $60 yan. Gagawing dinakdakan sa Pasko yan. Malapit na. Tatastasin ko na lang yan. Palambutin muna. Ano yan? Hiwa-hiway mo na? Hindi ba mainit? Hindi na. Okay. Good. Tama yan. Mukhang magaling talagang kumatay si Mrs. Yan, maliliit lang. Meron ka bang ano dyan? Yung parang pinapaitan flavor? Meron ata. Nasaan ba banda? Oo, mama. Yan yung nata. Very good. Ano natin Ito. Meron kang pang pinapaitan. Tama ito. Ano to? Ito yung kanin? Hindi kasi Ito mga to. Sangagin mo mama kasi yung mga bata. Yung mga sinangag. Sayang kasi yan. Magluto pa tayo ng panibago. Tama-tama guys. Si Mrs. ang training ko magluto ng pinapaitan na to. Actually, masarap naman magluto talagang mga Bisaya eh. Di ba, Day?
Pero sa inyo, tanungin kita, nag-ano ba kayo? Kumakain ba kayo ng pinapaitan sa inyo? Wala namang po tayong kapaitan sa Bisaya. Walang po tayong pinapaitan sa Bisaya? Wala. Kaya pala. Kaya hindi ko alam po. Kaya, hindi alam ni Mrs. guys ang, ang recipe pinapaitan. Kasi, ayan Mrs. ko tubong Mindanao to, sa Surigao. Sa Dinagat Island, Surigao. Del Norte, no? Madalas kapag nagsasabaw kami, tinola. Tinola. Oh. Pero walang pinapaitan. Walang... So, yung sinigang, ayun nga lang yung sinigang. Yan talaga sisigang dun sa amin. Pero sa inyo, wala rin sinigang? Ngayon lang yan, meron mo. Social media, di ba, nakikita ang... Pero muroon talaga tinola lang sa inyo. Amin, maraming klase ang luto recipe sa mga Ilocano. Meron kang pinapaitan. Baka dinakdakan, di ka pa nakatim sa inyo. Wala. Wala rin dinakdakan o sisig. Wala rin. So, kapag nagulang kayo ng baboy doon, anong linuluto niyo sa ulo? Caldereta, menudo, Adobo, ganun. retada, adobo, ganun. Ay misis ko na nagsabi kasi Bisaya to. Doon sa amin, ewan ko lang sa ibang... Parte ng doon sa Mindanao. Bisaya. Basta doon sa inyo lang. Noong kapanahonan mo na. Kapanahonan mo. Kasi, siyempre, ilang taon na rin si Mrs. 40 na rin. So, hindi siya, nung bata siya, tinola lang talaga kung magsabaw sila, diba? Ito pinapaitan, hindi siya marunong magluto. Ang mga asawa niya sila, kaya ako, maraming alam yan. Ng mga luto, alam niyo naman tayo, mga Ilocano, ako. Matitikman mo yung mga pagkain talagang tunay. Tayo na lang natin, guys. Mag-ice cream kami ni Baki, guys. Han, gusto mo ice cream? Ayoko. Ayaw mo? Baki, eat ice cream. You okay? Yeah, too? Yeah, me too. Okay. Guys, kain muna tayo ng ng ice cream. Mag-ice cream muna tayo. Man natin tong ice cream na to. Kunti lang. What are you watching? That's for girls. That's okay. You're gonna watch for boys. What is... Guys, kain muna tayo ng ice cream. Habang si Mrs. lutuin niya yung margarine. Yan muna. Tapos magsasangag si Mrs. guys ng kanin. Ilagay mo na, pero wag mo munang lalagyan ng sabaw. Kaya mo lang siyang kumatas. Sangkutsahin mo muna. Yan. O tama-tama pala. Para malagyan natin ng sabaw. Yan. Kung bibiglayin, para masama. Lagay lang natin sa katamtaman, number 6. Tagal-tagal pa naman. Yan. Kaya mo na kumulo. Alright guys. Antayin lang natin yung sabaw na yan at saka yung sinangag ni Mrs. na yan. Tamang-tama para sa mga bata yan. Pagdating ng mga bata from school. Alright guys. Ayan, natimplahan ko na rin. Nalagay ko na yung pinapaitan flavor. Ilocano, sabi niya. Mamasita. Ilocano pinapaitan. Tapos yung abdo. Kanina. Tumukulo na.
Tama-tama, pinunta na ni Mrs. yung dalawang ate namin, si Ate Sinila at saka si Ate Clark. Pagkatapos kakain na. Yan guys. Alright guys, ayan. Tama-tama dyan na yung mga bata. Lagyan ko na sila ng mga konting kanin nila. Konti-konti lang, baka mamaya ayaw nila. Kukuha na lang sila rito kapag kailangan nila. Ito ka na, dito sa tabi ko. Hindi ka naman magkakain. Dito ako. Ito naman kakain ng kanin yata, sabaw ka lang. Yan. Tsaka yung ito. Meron akong leftover na guys. Bakit sit here? Stop the muna. Leftover na alak dito. Kumbaga sa enjoy life, sabi nga nila guys. Andun na yung dalawa kong maliliit na ate. Clark at sino Doon ka na ko. Come now, baby here. Oh, wow. I don't want to. You need to eat. If you don't like that, there is a mommy made what do you call that? Yung chicken. But I'm a warrior. I'm a ninja. Oh, you're ninja? Yeah. Okay. Ouch. Yan, kung ayaw nila, kasi alam mo naman yung mga yan, hindi naman sila kumakain ng ganito dahil nga Canadian citizen. Canadian. Pero si Sinel sigurado yan, kakain yan han. Meron tayong kanin guys. At meron tayong munggo dyan. Gusto ng mga bata. Video. Look at me. I'm just split. At ako naman, sabaw lang ako. Kasi nagsishot tayo. Yan. Whoa. Oh. Let's go guys, share. Sit down here at Sinel. Dito ka na sa Hi guys. Clark, here, come here. Go around the door. Hi guys. Go around there. Ate Sinel here. Dito ka na lang Ate Sinel. It's like your water na. Yes, sit down here. Come now. Let's pray. Meron akong BSOP. Kumbaga sana nagsashot ako. Hindi ako kakain ng kanin. Sabaw lang ako. I'm gonna be the Pupulutan. leader. Mamumulutan lang tayo. I want to be the leader. Oh, let's go. Han, halika na. Ito nga yun. Lagyan mo dyan, tapi pirmahan ko mamaya. Kaya lang tayo lang. This is pinapaitan natin si Nel. If you want more. Oh, ito yung kay mami. Kumuha ka, ah. Ano you eat pinapaitan? You want to eat pinapaitan? Mga tito na Clark na to eh. Oh, let's go. Ito. Gusto mo niya? Yan. Meron pang chicken si mami kasi kung ayaw ng mga batang mag-chicken. Nel, sige na. Look at the card. Do you remember the G's took one down? Let's pray together as family, guys. Pray kami muna bago tayo kumain. So, who's leading? Me. Okay. Name, Father, Son, Holy Spirit. Amen. Lord, thank you for the food we eat today. Bless this people and food in Jesus' name. Amen. Name, Father, Son, Spirit. Amen. Ooh. Name, Father, Son, Spirit. Amen. These people. Alright, guys, kain tayo. Let's go, guys. Sige Mga na, bata, kumain. kain na kayo. If you want some here, then just go. My hair. Alisin yung mga Yung hoodie mo kasi kumakain. And lace your sleeves. If you want, I don't know if you want the pinapaitan, Clarky. If you don't, just try it. That's yummy. Sige na, kumain na na. Guys, kain tayo. Yan, sa mga bata. Ako, nagsasabaw lang ako. Tapos, magsashot ako kasi alam nyo naman, enjoy. There's chicken there, like. You know, na buhay ng long truck driver. Tulad yan ang sabi ko, 2x. 80% nasa krasada ka. The
You live in your Why do you always in the want road, potato? in the truck ba? Ito, paminsan-minsan lang yun pag nasa bahay ako. Kumbaga itong alak na to, leftover pa nung nakarang pag-uwi ko. Hindi ko naman maubos-ubos, hindi naman tayo malakas eh. Tsaka siyempre minsan si Miss pag ganado, tsaka naman siya sumis siya. Okay. Stop it. What do you want? You want this? What? Chicken? Chicken. O pork chop? Chicken. Chicken, oh, here. Yan. Alright. Oh my. Tapusin lang namin ang pagkain namin guys at sa ganun matapos na yung hapunan namin. Nagpapaalam na siguro kami. Ganito lang kasimple ang buhay ng Lakay Tracker. Alright, mami. Guys, say bye-bye now. Bye guys. Bye guys. Thank you for watching. Tara, kain tayo, higop tayo at chat-chat tayo. Once again, it's Lakay Tracker here. Thank you for watching. Say bye-bye to guys. Bye. Bye guys. Bye. Don't forget to subscribe and like and read us and follow us. Okay. Yung dalawa kong anak, si Ate Papa Ate Paypay, nasa work yan. Anyway, thank you for watching. See you. Bye. Lakay Tracker.